Welcome to my YouTube channel. It's me again, Catherine's Vlog. Nag-upload nga pala ako ng mga YouTube tips, YouTube tutorial. And sa mga beginners po na gusto po ng mga tutorial, pumunta lang po kayo sa akin channel at may mga tutorial ako dyan. And nag-upload din po ako ng mga beauty tips and skincare na pwede ko pong i-share sa inyo. Pero syempre, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-like and mag-subscribe ka na rin. I-hit mo na rin ang notification bell para every time na mag-upload ako ng bagong videos ay manonotify ka. So guys, ayan. So alam ko, marami nagtaka sa inyo kasi hindi na ako nagba-vlog, hindi na ako gumagawa ng mga tutorial kasi ayan, medyo na busy po and nagpahinga lang ako ng konti. Pero this time, babalik na ulit ako. Ayan, and ngayon, magbibigay ako sa inyo ng tutorial. Sobrang daming nag-comment dun sa mga video ko about dun sa pag-change country and kung paano ba malalaman ang ating sahod kay YouTube o yung ating earnings. Ayan, so time, mukhang matitikman ko na yata ang aking pinaghirapan. Pero, yung unang sahod ko ng 1 year and 4 months, hindi ko na po talaga siya makukuha. Kasi nga, dito siya sa Taiwan, so medyo nagkaroon ng problema, kaya hindi ko na siya mapalitan kasi chineke ko siya. So, hindi na siya mapalitan. And, yung pwede sana siyang mabawi uli kung ang aking Google AdSense account ay na-recover ko. Pero hindi ko na po siya na-recover and hindi ko na siya na-reissue. Kasi nag-change country po ako from Taiwan to Pinas. So kapag nag-change country kasi tayo guys, kailangan din natin magpalit ng Google AdSense account. Ayan. So nag-create ako ng bago kong Google AdSense account. So yung old AdSense account ko wala na. So, na-remove na siya. Tinatry ko siyang ma-recover para mabawi ko to or ma-reissue ko siya. Pero, tinry ko na hindi ko na ma-open. Hindi ko na ma-recover. So, ito, check na lang talaga to. So, ito yung sinahod ko dito sa Taiwan. Check siya. So, pumapatak siya ng, aabot na siya ng $700. So, tapos, itong dito sa Taiwan, hindi ko na to makukuha. So, tanggap ko na hindi ko na talaga siya makukuha. Kasi since ako naman yung nagka-problema dito, medyo nagka-problema dun sa pangalan ko. So, hindi ko na talaga siya makukuha. Kaya, nag-decide na talaga ako na mag-change country. So, Taiwan to Pinas. So, sa mga nagtatanong po, kung kapag nag-change country ka ba, is kailangan mo rin yung receiver ng sahod mo is nasa Pinas. Opo, sa Pinas din siya naka-address. So, since nag-change na ako ng Pinas, so sa Pinas napapatak yung sahod ko. And meron po akong isang trusted friend na magre-receive ng sahod ko. So, yung account niya yung inilagay ko sa payment method. Ayan. So, sana masundan nyo guys yung aking tutorial. May screen record ako na ipapakita sa inyo kung paano ba natin makikita yung earnings natin or yung estimated revenue natin kay Google AdSense. So, ngayon ay March 8. So, pag-check ko ng email ko, nakita ko may nakalagay na ganito. So, natuwa ako dahil may sahod na ako. Dapat, ang expected na sahod ko lang is nasa 100. So, dahil yung unang sahod ko siya ng January. So, chineke ko din siya kasi nga nagkamali ako ng fill up sa payment method. So, inilagay ko siya ng cheque. So, dumating yung cheque sa Pinas. Isinend sa akin ng kaibigan ko. So, cheque siya pero pangalan ko pa rin yung nakalagay. Kahit na pangalan niya yung inilagay ko dun sa cheque, paglabas ng cheque, pangalan ko pa rin. So, ang ginawa ko, nire-issue ko siya. Nanood ako sa ibang mga vlog kung paano ko siya mababawi. So, yung cheque sa Pinas is nabawi ko. So, nire-issue siya. Hindi, wala na doon. So, nakuha ko na rin yung 109. Kasi may $109 ako. Sahod ko siya ng November to January. Isipin nyo, November to January, 109 lang. Ganyan kahirap kumita kay YouTube. Hindi po, kada video mo is may kita ka. Or sa video mo, marami kang views, hindi po kayo agad kikita dyan. Kagaya nung isang commenters ko, nag-comment siya sa video ko, sabi niya, ate, nasa 134K
na po ang bills ko. So, magkano po yung sasahurin ko? O dun sa account niya, so nakita ko, nasa 69 subscribers pa lang siya. Papasa yung requirements ni YouTube na 1,000 subscribers and 4K watch hour. Hindi pa po kayo kikita kay YouTube. Ayan, tama ba ako? Yun, yun yung pagkakaalam ko. Kailangan nating mapas yung requirements ni YouTube para makapasok tayo sa YouTube Partner Program. Ayan. So, kahit marami kayong views, baliwala yan kung konti pa lang yung subscribers nyo and hindi nyo pa naaabot yung 4K watch hour. So, ayan. Balik tayo dito. So, ito yung cheque cost dito sa Taiwan. So, wala na to. Hindi ko na talaga makukuha. So, tanggap ko na hindi ko na makukuha ang 600 plus dollar. Ayan. So, ang laking halaga nun. Iniyakan ko talaga to kasi sobrang laki niya and sayang talaga. So, since andyan ang advisor ko, ayan, si Sarah D. Ayan. So, talagang hindi niya ako binitawang hindi siya nagsawa na magsabi sa akin na ituloy mo, ganyan. So, yun. Tinuruan niya ako, ginaid niya pa rin ako kung paano yung tamang. So, nagkamali kasi ako nung unang sign ko, nung nag-change country ako doon sa aking payment method. So, nagkamali talaga ako doon sa pagsasign ng bank. So, pinalitan ko siya ng cheque and then cheque to bank ulit. So, yung cheque na dumating sa Pinas, nabawi ko siya. So, pumasok na siya sa sahod ko ngayon. Ayan. So, nag-email sa akin si Google AdSense. Meron na akong sahod. Ayan. So, dito sa screen record, makikita nyo kung magkano yung nasahod ko. Ayan. So, sana masundan nyo yung tutorial ko. Meron akong screen record na ipapakita sa inyo. Ayan. So, yon. Nag-storytelling muna ako about sa aking cheque na hindi ko na nakuha. Sayang talaga. So, ayan. Magbabalik na ako sa aking tutorial. Ayan. So, panibagong pag-aaral ulit para meron naman akong ma-share. And thank you po sa mga patuloy nanonood ng mga videos ko. Kahit old videos pa siya, marami pa rin nagko-comment. Ayan. So, thank you po. And ayan. So, i-share ko sa inyo kung magkano. Siyempre, medyo excited ako dahil sa wakas, matitikman ko na rin. Ayan. So, sa Pinas siya papatak. Ayan. So, at least, safe na siya sa Pinas. Wala na akong problema. Pag umuwi rin ako ng Pinas, wala na rin akong problema sa country. Kasi na-change ko na. Kaya dun sa mga baguhan pa lang na YouTuber na nasa ibang bansa, much better na i-address nyo na lang sa Pinas. Kasi, kagaya ko, yung old AdSense ko, wala na yon. So, bago na uli yung AdSense account ko. Kasi nga, naka-country na siya sa Pinas. Yon. Kaya, much better na sa umpisa pa lang, sa Pinas na lang natin i-address para hindi na tayo mahirapan mag-change country. So, sayang. So, ayan guys, sundan nyo yung aking tutorial. Sa mga nagtatanong po kung paano ba malalaman ang ating estimated revenue or estimated earnings na makukuha natin or masasahod natin kay YouTube. Ayan, so i-share ko sa inyo kung magkano yung masasahod ko. Konti lang siya kasi nga nabawi ko lang yung cheque na pumatak sa Pinas. So, bumalik siya. So, ayan guys. Sana masundan nyo yung aking tutorial. May screen record ako ipapakita sa inyo. And kung gusto nyo pang magpagawa ng mga tutorial, mag-comment lang kayo. And then, babalikan ko yan. Tingnan natin kung kaya natin gawa ng tutorial. Ayan. So, ayan. Punta na tayo sa next video. And guys, mag-check ako sa aking Gmail and then pupunta ako sa aking email account kung meron bang sahod na pumasok sa aking Google AdSense. Ayan, so punta tayo sa aking Gmail and then ito na ako sa aking email. So mapapansin nyo, meron dito ang Google Payments. So natin. Ayan, so dito nyo malalaman kung meron na kayong salary or meron na kayong sahod kay YouTube. So nakalagay dito, check your present payment, recent payment for your AdSense. So yung aking AdSense noong earnings ko on March 7. Ayan, if you haven't received your payment within 5 business days from the date of this email, please contact your bank for more details. Ayan, so after nito, pag-check ko dito sa aking email, pupunta ko sa aking Google AdSense account and titingnan ko kung magkano nga ba yung earnings ko. Itong Google AdSense account ko is naka-address na siya sa Pinas. So, ayan. Kung napapansin nyo, wala nang laman yung earnings ko or yung estimated earnings ko is nag-zero balance na. Kasi nga, nabuo ko na yung $100 na binigay ni Google AdSense. So, before, noong January, meron akong
earnings na $109. So, cheque siya. So, hindi rin napalitan yung cheque. Kaya, ang ginawa ko is, nire-issue ko siya. So, pinasok din ni Google AdSense yung $109 ko dito sa aking bank account. So, cheque before yung nalagay ko. So, pinalitan ko uli ng bank. So, ipinasok niya din yung unang naging sahod ko noong January. Ayan. So, pinasok niya din. So, i-check natin kung magkano. So, ayan. Ayan, payments account AdSense Philippines. So, pag pumunta kayo sa Google AdSense nyo, dito nyo makikita yung earnings nyo. Ayan, kung napapansin nyo, your earnings is zero. Ayan, wala nang laman, $0 kasi nakuha na niya yung nabuo ko within 3 months. Ayan, so, nakabuo tayo ng... Ayan, so, view transaction natin, guys. Ayan, nakalagay dito, your last payment was issued on March 7. Ayan, nakalagay, 197 yung nabuo ko. So, i-view transaction natin. Ayan, so nakalagay dito, automatic payment wire transfer to bank. So, pinalitan ko nga ng banko kasi una ko nung last, unang palit ko ng change, nag-change country kasi ako is, ang nalagay ko is cheque pa rin kasi akala ko not valid yung banko niya. So, pinalitan ko siya ng banko uli kasi dumating dun yung cheque, hindi rin mapapalitan kasi sa name ko pa rin nakalagay. So, nire-issue ko siya. So, nare-issue siya and then sinend din ngayon. Isinama na din ni Google AdSense yung $109 ko. Ayan. Dito naka-blue. Ayan. Yung kulay blue na yan, i-click nyo yan para makita nyo yung resibo. Ayan. I-click nyo lang yan. So, kapag na-click nyo yan, ito yung makikita nyo. Ayan. So, payment receipt. Ayan. So, ito yung payment receipt ko. So, nakalagay dito payment date, March 7, billing ID, ayan. And then, payment method, wire transfer. So, nakabuo tayo ng 197 and then may tax. May tax na kinalta. So, ang tax na makikita natin. So, ayan guys, makikita nyo dito yung tax na niles sa akin. Ayan, $2.29. So, yan yung tax na iniles sa akin ni Google AdSense. So, ayan, dyan yung makikita yung inyong earnings, kung magkano nga ba, and kung magkano yung tax na kinalta sa atin. Ayan, so, finally, naka $197 na ako within 3 months. Pero, yung 1 year ko and 4 months, hindi ko na talaga siya napalitan, hindi ko na rin nabawi dahil hindi ko na siya marereissue kasi nga, wala na yung luma kong Google AdSense. Kasi once na nag-change ka ng Google AdSense mo, mag-change, papalitan mo rin talaga yung email mo. Ayan, or yung gagamitin mo na Google AdSense account. So, wala na yung before, na-remove na, hindi ko na ma-recover, hindi ko na rin marereissue. Ito yung masishare ko sa inyo, guys. Thank you po, and God bless.